Van jou? Maar ik vind die ook mooi. Ja, ik ook gisteren. Maar mooi dat het een beetje beter is. Ja, wat een hele mooie Barbie heeft gedaan, hè? Wauw. Wie heeft jouw Barbie haar gedaan? Nee, Sigella Barbie. Ah, oké. Van Sinterklaas Zwarte Piet. Oh, andere Barbie. Ja, 2 schoenen en 1 spiegeltje. Wauw, dat is zo mooi. Ja. Goed, goed. Dat mijn binnenpijn hier. Wat had je daar? Hier? Ik had een binnenpijn. Op binnenpijn. Ja. Op de Wauw. billen. Maar Waarom? Nou heb ik niet meer pijn, dat was wel niet. she woke up at 11:30 at night with pain, but now she's better. Ja, maar heb jij wel eigen kamer geslapen, hè? Nee, Nee. ik hou daar weg. Hey. Good morning. Happy Saturday sa inyong lahat. I hope okay po kayo. Wala po si Ana, sadly. Yan, naririnig niyo yung oven kasi nag-ano kami ng breakfast namin ni Ruth. Si Ana po pala hanggang Sunday doon sa lolo't lola. Nakiusap yung lola ni Ana na kung pwede doon sa kanila si Ana. So, hindi ako sanay masyado na wala siya dito sa bahay. Yan, nakaligo na ako, tsaka nag-blow dry ng konti. Hindi ko siya fully din dry. Grabe na po yung gray hair ko. Oh. Ano ang tawag nito sa sa Tagalog? Sa amin, ano ang tawag? Ayan, ubad. Ano ang tawag sa Tagalog nito? Puting buhok lang? Oh my God. My hair, Papa. I have a lot of gray hair. You too. Wala na nga po pala akong trabaho sa Sabado. So, free kami today. Punta po kami ni Ruth sa Dinbos. Matagal na kami hindi nakapunta doon na magkasama. Doon sa market. So, nagyaya siya na punta daw kami doon sa market. Breakfast lang kami ng sausage bread. Tapos ako, hot chocolate ako. I hope okay po ang inyong weekend. Napit na maluto yung sausage bread namin. Today, sana hindi mag-snow. But tomorrow, mainit bukas. 16 degrees yata bukas. Hindi siya mainit. Pero, I mean, hindi siya ganun kalamig ba? Kasi, the past days, mga 0 or 1 or 2, ganyan ang lamig. Kain na po muna kami. Ready na yung aming breakfast. Kumuha na naman si Ruth ng, tawag dito yung too good to go na mga tinapay. Ito yung pa-breakfast natin. Fresh to na nakuha ni Ruth sa bakery. Tapos, may sour bread ba to? Yan. Yan. Tapos may full bag siya doon. Para kay Oma at Opa. Kain. Kain. Kaon sa amin, guys. Kain muna kami. Ilagay ko kayo ulit dito kasi andito yung aking tripod. A few moments later. Putos na this! I'm wrapped up like a burrito. Punta po muna kami doon kila Bianan. Ito yung nakikita nyo sa vlog dati. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Nagdi-display siya dyan sa Christmas. And a lot of people go there. Ngayon, Sinterklaas. St. Nicholas na display pa andoon. So, after December 5, magsa-start na po yung decoration niya sa sa Christmas. So, abangan natin yan. Dito na naman to ang pawala na dahon, oh. The last time I took a video, like 2 days, maybe 2-3 days ago, there were still leaves. But now, they're almost completely gone. Winter na talaga. This side here is still okay. Hindi na masyado pala. Yan. Pagkatapos kilabianan, punta po din kami sa school kasi may tatapusin ako doon na tayo. Let's see kung andito ang si Aling Maliit. Doesn't look like Opa's bike is here. Okay. Ah, they're home. They're home. Hello. What is Anna? You're my Maisha. Is that your Barbie? Yeah, that's Barbie for Sinterklaas. You look good. You look good.
What are you eating? What are you eating lang? Wat ben je nou aan het eten? Nutella! Nutella! Oh, Stella. Stella lust het ook wel. Hè? Ah. Ik heb jou gemist. Zo van half nog thuis. Kom maar ook, hè? Hè? Ik heb daar een tas met brood, zit van alles in. Nee. Ito daw yung na-receive niya kay Pete. Mabilis lang po kami dito kasi punta pa akong school. Para lang makita tong batang to. Oh, ano pala si Anna, may sakit siya ng ilang araw na. Karte? Ja, jij hebt gewonnen. De vrouw is gewonnen. Oké. Nou, doe maar. Joker. Ja, en nou 10. Nou, die is voor jou dan. Heb nog eentje. 9. Oké, dan heeft papa 10. Doe me tel. Hoeveel heeft papa er? Jij hebt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En ik heb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nou, allebei gewonnen, hè? Goed zo, hè? Wij hebben nog niet. Precies. By the kerk. Ja. Going straight to the church. I mean by the station. Nee. Just here. Niet to the right. Echt mooi. Grabe, katugnaw. Dito na po. Tugnaw, naka-gloves ako. Dito na po kami sa Linbos. Nasa shopping street kami. Sa kabilang side. This was where we normally buy the fruits and vegetables. Shall we look? Shall we look, Bong? Okay, I don't know. Bili tayo ng strawberry. Ano? Hey, mag ik voor jou 2 bakjes aardbeien alsjeblieft? Ja, dat mag. Ayan. Kain tayo ng churros. Kain tayo. Nasa side kami ng daan. Kasi may patungan dito. Hot. But it has become more expensive. A medium size is already €6.05. Ja. Sabagay, minsan lang naman. You can already see the Christmas decoration there, Bong. A few moments later. Milk tea. Hello. Wala na po kami sa Centrum. Grabe, sobrang busy and then sobrang lamig. After doon, naglakad-lakad kami sa Centrum ni Mr. Pumunta po kami ng Asian store. So, mag-grocery haul po tayo mamaya. Andito po kami ngayon sa isang Turkish shop kasi bibili ako ng maraming chicken
para sa aking chicken lumpia, ako lang yung mismo yung magmi-mince ng meat para mas makatipid tayo, no? Ihi na po ako. Oh my God. Mga 20 minutes pa ang biyahe papunta sa bahay. Nandito na si Mr. Did you get a Jollibee chicken, Papa? 2 of them. I know I'm too nice. Too nice. Too good for this world. May ano na naman kami stock ng yung parang Jollibee chicken. So, gawa ako ng gravy para ipares doon para parang Jollibee na talaga. And wala na po kaming gagawin dito sa city. Uwi na po tayo, no? Did you have fun today, Dodo? Yeah. Busy. Yeah, it's quiet. Busy Saturday morning sa city. Normally I go. Hindi na siya morning. Normally I go, it's Anna. 3 o'clock na pala. Morning. 3 o'clock na pala. Gloomy po masyado yung panahon. Pero at least hindi siya nagsusnow. Hindi din umuulan. So goods tayo. We'll see you at home na lang siguro, guys. Mag-haul tayo ng mga pinamili natin. Uy, katugnaw. We're home. Grabe, ang busy sa city. Uy. Grabe kasi. Lamig po. Ano ba? Grabe. Gusto ko tuloy kumain ng rice. Doon sa kanina sa sentro, bumili kami ng cucumber kasi barato lang. Mura lang yung cucumber, 2 pesos. Ayan. Bumili ako ng luya. Dito, aubergine tayo dito or talong. Bumili din ako ng butternut squash or basta kalabasa. And then, nakakuha po kami ng strawberry. Ayan. The strawberry smells really nice. Ito ang kasiyahan ng mga Pilipino na nasa ibang bansa. Na-stock na naman tayo ng Asian grocery. May po ako, batong, string beans, tapos may may ampalaya. Ang mahal ng ampalaya, guys. Siya, almost 3 euro. Kaya imagine nyo, ito lang, 3 euro. Pero minsan lang naman. Din ako dito, mini pak choy. May sayote din po ako dito. Meron din tayong gyoza sauce. Kasi may gyoza akong binili. Yan yung ating gyoza. Palagi namin they changed the packaging. Bibigo kami palagi nang bumibili. Bibigo din po yung aking kimchi. Kasi sabi ng estudyante ko na Korean, good brand sa pagkain ba? Yung mga kimchi, yung mga ganito. So, we have beef bulgogi because ito ang Vietnamese term. Kumuha ako ng 2 packs na egg noodles kasi ipagluluto ko po yung mga teachers doon sa school. Diba, mag-goodbye na ako sa school. So, sa last day ko, magdala po ako ng maraming lumpia para sa kanila and also pansit. Matagal na po ako nag-crave nito. Sardinas. Ayan, 2 yung kinuha ko. 2 lang kasi mamahalan ako dito. Tapos naubusan na kami ng vanilla essence sa mga pancake ni Ana. I have kimchi, bibigo kimchi. May vermicelli noodles din ako dito. Indomie na pancit canton. And of course, yung ating lumpia. 5 pack yung kinuha ko. Ayan. Yun lang. Yun ang aming mga napamili. Masaya naman. Medyo matagal na kaming hindi nakapunta ni Rot na kami lang 2 ba doon sa city. Paborito po talaga namin ang Dinbos. Where's our Jollibee chicken? Did you already put it in the freezer? Ayan. So if you're in the Netherlands and may ganito sa malapit sa inyo, if you can get your hands on Tamos Food chicken tenders, ayan, no joke, para po siyang Jollibee. Yes, pinakamalapit na taste niya is Jollibee chicken. And wala na naman po kaming ganap, so i-end ko na din yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. Happy po ako na sa Saturday free na ulit ako na makapag-spend time kay Ana at kay Mister. So yun, masaya po tayo. So, kita-kita po tayo sa susunod na video. May paggala po kami ni Mister. Isama po namin kayo. Maraming salamat. Tuy, mush mush babush. Tuy, mush mush babush. Mush mush babush.